Mahigit 20 establishmento sa paligid ng munisipyo ng Bayambang, Pangasinan pinagbabaklas ng otoridad. Mga negosyante umalma. May exclusive report si Russell Simorio. Pinagbabaklas ng lokal na pamahalaan ng mga business establishment sa paligid ng munisipyo ng Bayambang, Pangasinan, giniba ang mga pader at bubong ng bawat gusali. Mahigit 20 negosyante ang apektado nitong demolisyon sa mga pwesto dito sa bayan ng Bayambang. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagbigay naman daw sila ng sapat na panahon sa mga negosyante para maghanda, lalo't nung nakarang linggo pa na ibigay sa mga negosyante ang demolition order. Ayon sa lokal na pamahalaan, gagamitin ang lugar bilang paradahan ng mga motorista. Kapag natanggal na yung mga pwesto doon, yun na yung magiging parking area. Yung nasa harap na parking area ngayon, yun ngayon ay magpapaluwag ng daan natin yan sa Central Business District. Inalmahan ng ilang negosyante ang demolisyon na itinaon pa man din ngayong nararanasan ng krisis. Pandemic kasi ngayon so napakahirap talaga. So, di ba? At least sana next year sana umpisahan. Kasi mag-a-adjust pa kami. May inilaan namang commercial building ang lokal na pamahalaan para sa relocation area ng mga apektadong negosyante na gustong ituloy ang negosyo. Pero giit ng ilang apektadong negosyante, masyadong mataas ang renta ng bagong gusali. May option sila na pwede silang mag-transfer doon sa bagong gawa na Bayambang Commercial Strip. So nagpag-usap na a month ago, they are given the right of first refusal doon sa bagong gawang Bayambang Commercial Strip. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.